Ang Ultrapac High Density Feeds ay isang premium brand na pinagkakatiwalaan ng madami nating mga kababayan na nasa pagnenegosyo ng pagbababoy. At bakit naman hindi? Dahil ang Ultrapac ay nagpapatupad ng magpit na pagsusuri upang siguraduhin ang mataas na antas ng kalidad mula raw materials hanggang finished goods. Sa pamamagitan nito, nakakasigurado ang ating mga factors na kumpleto, masustansya at ligtas na feeds para sa kanilang mga alagang baboy. Yan ang tatak Ultrapac. Sa Ultrapac, asensong laki sa Ultrapac. Mahalaga ang tamang nutrisyon sa pagpapalaki ng mga baboy. Dahil dito, importanteng alamin ang wastong paggamit ng Ultrapac High Density Feeds. Para sa buntis na baboy, marapat na pakainin ito ng Ultrapac Hog Gestating Feeds at Ultrapac Hog Lactating Feeds naman para sa nagpapasuso na inahin. Mainam na pakainin ng Ultrapac Hog Gestating Feeds ang mga inahin para sa mas marami at mas malusog na mga biik. Ibibigay naman ang Ultrapac Hog Lactating 2 araw matapos ito manganak. Ang Ultrapac Hog Lactating ay balantsyadong pagkain para sa magandang produksyon ng gatas ng inahin. Ultrapac Piggy Bloom ang unang ibibigay sa mga biik upang turuan silang kumain. Kapag nawalay na ang mga biik, unti-unting palitan ang pagkain ng Ultrapac Pre-Starter. Ang Ultrapac Pre-Starter ay ipapakain sa loob ng 20 araw. Ang Ultrapac Piggy Bloom at Ultrapac Pre-Starter ay may espesyal na sangkap para sa mas maganang pagkain ng mga biik. Mas malakas na resistensya at mas mabilis na paglaki kapag ang baboy ay 2 buwan na o nasa 20 kilo na timbang. Simulan ng pakainin ng Ultrapac Starter. Ang Ultrapac Starter ay ipapakain sa loob ng 1 buwan. Ang Ultrapac Starter ay may piling sangkap na nagbibigay ng malakas na resistensya ng mga baboy. Matapos ang Ultrapac Starter, isusunod ang Ultrapac Hog Grower at Ultrapac Hog Finisher. Ang Ultrapac Hog Grower at Finisher ay may espesyal na sangkap para sa mas mabilis na paglaki ng mga baboy, mas mabigat na timbang, at mas magandang kalidad ng karne. Layunin ng Ultrapac High Density Hog Feeds ang matulungan ang mga magbababoy na mapaunlad ang kanilang pagninegosyo. Asenso sa laking Ultrapac.
Ang Ultrapac High Density Feeds ay isang premium brand na pinagkakatiwalaan ng madami nating mga kababayan na nasa pagnenegosyo ng pagbababoy. At bakit naman hindi? Dahil ang Ultrapac ay nagpapatupad ng mahigpit na pagsusuri upang siguraduhin ang mataas na antas ng kalidad mula raw materials hanggang finished goods. Sa pamamagitan nito, nakakasigurado ang ating mga packers na kumpleto, masustansya at ligtas na feeds para sa kanilang mga alagang baboy. Yan ang Tatak Ultra Pack. Sa Ultra Pack, asensong laki sa Ultra Pack. Mahalaga ang tamang nutrisyon sa pagpapalaki ng mga baboy. Dahil dito, importanteng alamin ang wastong paggamit ng Ultrapac High Density Feeds. Para sa buntis na baboy, marapat na pakainin ito ng Ultrapac Hog Gestating Feeds at Ultrapac Hog Lactating Feeds naman para sa nagpapasuso na inahin. Mainam na pakainin ng Ultrapac Hog Gestating Feeds ang mga inahin para sa mas marami at mas malusog na mga biik. Ibibigay naman ang Ultrapac Hog Lactating 2 araw matapos ito manganak. Ang Ultrapac Hog Lactating ay balansyadong pagkain para sa magandang produksyon ng gatas ng inahin. Ultrapac Piggy Bloom ang unang ibibigay sa mga biik upang turuan silang kumain. Kapag nawalay na ang mga biik, unti-unting palitan ang pagkain ng Ultrapac Pre-Starter. Ang Ultrapac Pre-Starter ay ipapakain sa loob ng 20 araw. Ang Ultrapac Piggy Bloom at Ultrapac Pre-Starter ay may espesyal na sangkap para sa mas maganang pagkain ng mga biik. Mas malakas na resistensya at mas mabilis na paglaki kapag ang baboy ay 2 buwan na o nasa 20 kilo na timbang. Simulan ng pakainin ng Ultrapac Starter. Ang Ultrapac Starter ay ipapakain sa loob ng 1 buwan. Ang Ultrapac Starter ay may piling sangkap na nagbibigay ng malakas na resistensya ng mga baboy. Matapos ang Ultrapac Starter, isusunod ang Ultrapac Hog Grower at Ultrapac Hog Finisher. Ang Ultrapac Hog Grower at Finisher ay may espesyal na sangkap para sa mas mabilis na paglaki ng mga baboy, mas mabigat na timbang, at mas magandang kalidad ng karne. Layunin ng Ultrapac High Density Hog Feeds ang matulungan ang mga magbababoy na mapaunlad ang kanilang pagnenegosyo. Asenso sa laking Ultrapac.
Sa OBS. Wala ng 1.5 hours. So nagko-consume na siya ng fuel consumption na 5 liters. So napakalaking halaga yung body weather kumpara dun sa ating manual operation. Okay, so ito yung brush cutters natin na FS230. So pwede natin i-attach ang ating brush cutter sa ating rice harvester. So ito yung common ginagamit around sa Antique and then Antique, Masbate area. Okay, so also ginagamit din ito sa Negros So ito yung ginagamit yung rice harvester for example sa ating mga area na hindi na kaya abutin ng mechanized na mga malalaki, tinatawag nila na halimaw. Okay, so ito'y basic way para ma-minimize yung manpower ng ating plantation. Okay. So next product natin is ito na yung steel brush cutters. So bakit nga ba mayroon tayong ibang klaseng range ng ating brush cutter? So meron tayo dito tinatawag na home o kaya occasional users. So meron din tinatawag na farm, meron din tayo tinatawag na professional. So bakit nga ba yung steel is nakategorize tatlong klase? So it means hindi lang siya grass cutter. So yung sa atin dito is
kung ano yung right tool mo sa right application, yun yung best recommendation ni still. So, halimbawa, kung ikaw ay maghihiwa ka na ng kamatis, bakit ka bibigyan ng itak para humiwa lang ng kamatis? So, sa still, nakategorize kung ano yung application mo. For example, professional ka lang, once a day, 1 hour, o kaya mas mababa yung mga tinatawag mo na damo. So, yun lang yung ibibigay natin product range. So, kung gusto mo is professional, for example, is nagki-clearing ka. Anong ibig sabihin natin ng clearing? So, ibig sabihin, meron tayong may kahoy-kahoy, for example, 1.5 inch. So, mamaya, pag-usapan natin doon kung anong klaseng cutting attachment yung meron tayo. So, ito, sinasabi natin dito, no? So, ito yung nakategorize natin sa accessories. So, meron tayong mowing head, meron tayong metal blade, at then circular saw blade. So, kanina, sinasabi ko na hindi lang pang grass cutter yung tinatawag natin. So, pwede tayo clearing saw na tinatawag. So, dito, sa gilid natin na slides, makikita natin yung tinatawag na circular saw. So, yung pwede sa mga bush o kaya maliliit na kahoy. So, up to 6 feet o mas mataas pa doon, depende sa gagamitin mo cutting attachment. So, meron tayong dito heavy vegetation, for example, yung brush knife natin, So, around mga 6 feet to 5 feet, yun yung po ang application ng ating metal blade o kaya brush knife. So, ang pinaka-advantage na natin dito sa ating steel brush cutters is high cutting performance. So, ang ibig sabihin natin high cutting performance, so hindi yung tao nagtatrabaho para sa makina. So, yung makina yung nagtatrabaho para sa tao. So, yun yung ating advantage, So, meron tayong ergonomic design sa ating steel products. So, lightweight, saka napakatipid sa atin sa fuel consumption. Okay, next. Ito naman yung bago nating product range, So, yung portable sprayer. So, ito yung tinatawag natin na SG230. So, yung SG230, so high volume flow rate. So, meron tayong flexible 30 meters na optional. So, yung pinaka-working flow rate nito is 10.5 liters per minute. And then, working bar nito is 5 hanggang 40 bar. So, yung pinaka-application natin dito is conforming crops, fruit trees, rice. Even though sa vehicle cleaning, for example, walang power supply sa inyo, pwede siya gamitin na pang car wash. So, pwede siya gamitin din pang disinfect. So, for example, kung meron kayong manukan o kaya babuyan, so pwede mo siyang gamitin. Okay, next natin, dito is yung portable water pump. So, yung portable water pump natin, so kaya niya i-pump up to 27 meters. Pero nasubok din namin to up to 38 meters. So, equivalent sa 6 floors na isang story building. So, yung suction height natin dito is up to 8 meters. And then, ito yung 1.5 inch na water pump. So, yung unique lang natin dito, So, yung pinaka-nalan dito is pwede natin siya ma-convert as a small scale o kaya pwede natin gamitin yung fire pump pang emergency. So, mga barangays, mga small areas. So, bago dumating yung ating tinatawag na rescue o yung firefighters. So, pinaka-nalan natin dito pang transport ng water sa ating irrigation area. So, ito yung mga accessories natin, para kung sakaling gusto nyo i-convert as a firefighting. So, ito yung next natin, so tiller natin. So, itong ginagamit sa intercropping. Kaya, ginagamit ito common doon sa area sa Tugigaraw, sa plantation ng sili at katong. So, ito yung ginagamit nila para mag-less manpower, para mag-diwid o kaya mag-cultivate sa pagitan ng, for example, talong o kaya okra. So, ito yung bago nating tiller. So, okay. So, next natin is earth auger. Ito yung BTN 230.
So yung ating BT230, no? So you can attach different kinds ng ating auger. So up to 12-inch yung ating pwedeng i-attach dito. So yung pinakaano natin dito, no? So ito yung sa plantation, for example, ng banana, coconut, saka sa ibang mga fruit trees. So kaya ang pinakaano dito, pag-install ng ating bakod. So yung ating high pruner. So yung pinaka-application nito is pang pruning na fruit trees, for example, lalo sa area ng Bicol, so madalas kayo dyan dinadaanan ng bagyo. So pwede nyo itong gawin pang trimming bago dumating yung typhoon. So para ma-prevent natin yung burnout or damage sa ating power line. So ito yung ating HTC-55 is ang cutting height at sa nito is up to 5 meters. So heavy duty siya, professional, and then lightweight, easy to use yung ating HT-75. So ito yung shredders natin. So sa shredders natin, meron tayong iba-ibang klase. So from tinatawag nating electric to petrol driven. So meron tayong iba-ibang klaseng shredder. So ano lang natin dito kasi somewhere in Tarlac, isa sa mga farm doon ng kambing, saka meron siyang ranch. So ito yung ginagamit niya. Shred niya muna yung pinakadulo ng tubo o medyo familiar sa inyo yung tubo o kaya yung napier bago ipakain sa kanyang alaga, nahalo doon sa feeds para mas makatipid siya. So kaya kung sa inyo, mayroon kayong konting farm sa kambing o sa kalabaw o kabayo, so pwede kayong mag-invest ng ating garden shredder. Okay, so ito yung ating tiller, so most powerful tiller. So small to medium na areas, so pwede natin to gamitin, So meron tayong mga accessories. So ang maganda dito sa ating tiller, so pwede natin siya gawing 2-in-1. So sa likod dito, meron tayong power take-off o kaya meron tinatawag na PTO. So pwede kayo mag-attach after nyo mag-tiller. So pwede kayo mag-attach ng water pump. So depende sa inyo kung anong size na gusto niyo water pump. And then pwede din kayo mag-attach ng power sprayer sa likod nito. So ito yung mga optional na accessories. So meron tayong potato digger, meron tayong pang-araro, may ridger. So may weeding wheel, for example, kung gusto nyong magtabas lang ng damo. So meron din namin wheel, may deep time, for example, yung mga gusto mag-irrigate konti yung ating lupa. So kanina nabanggit ko yung water pump at sprayer. So pwede nyo attach sa likod. So last natin na products, ito yung bago natin, so mahilig mag-garden. So ito yung GT26 natin, so maliit siya na pruner. So ito yung ating bagong product. So battery operated siya, So ang isang single charge nito is maka-cut up to 80 cuts. So isang single charging. So yung maximum diameter nito is 4 cm. Okay. Na kaya niya i-prong. So ito'y recommended natin, for example, sa mga kakao, o kaya nagpuprong kayo ng madalas sa kakao, so pwede nyo ang gamitin ito. Kung ano man yun, mga fruit trees na dapat i-prong nyo. Okay, so yan yung last slides natin. So any questions? So kung meron kayong questions, pwede kayong magtanong. So and then lastly, sa atin na mga gusto mag-inquire, so meron tayong authorized dealer nationwide. So pwede nyo kaming bisitahin sa website na www.dmi.com.ph at pwede rin nyo kaming bisitahin sa Steel Philippines sa Facebook. Okay, so thank you sa inyong pakikinig. Sa ulitin, magandang araw po.
Stop ko ng share. Hindi. Stop ko na pa. Hindi. Share mo na kayo. Si Sir Diyos na pala. Okay. Ano may mga questions? Chat lang po sa ating chat box. Sasagutin po natin kung anong mayroon kayong katanungan. So kung pwede natin ulitin yung slides if ever na hindi nyo masyadong naintindihan o masyadong mabilis yung ating presentation. Tristan Carl, Saan siya? dito and di andyan hanapin mo siya. Si Jan, si unmute mo na lang kaya lahat. Unmute mo ka. Yan. Nakamute mo na. Sino? Sir Mando, baka meron kang questions. Sir, tatanungin ko lang sana kung ano. Ano? Itong Yes, sir. sir. Itong itong pangalan nito. Yung doon sa palay, sa damo. Yung paniwither natin? Opo, sir. Hindi kayo medyo maano yung kon nito, madaling maputol yung metal na doon sa yung sa padding. Actually, sir, Sa blade hindi niya. naman, sir. Hindi naman. Kasi yung pinaka-materials natin doon is meron tayong baka lang and then meron tayong stainless. So far, wala naman tayong complaint sa ating Visayas region, for example, sa Negros. So, depende. Wala namang complaint na mabilis sa mga putol o something na makudkod. Parang lang din sir, parang stainless lang yung niya, hindi natutunaw sa kalawang. Yes, sir. Kasi meron tayong material na pang pwede stainless. May similar na stainless. Yes, sir. Okay sir, yun lang. Ko lang muna itong Thank you. Yes, sir. Okay, salamat Okay. sa tanong mo. Pogi ko din. Okay sir, okay. Baka may tanong. Baka may ibang tanong po, sir. Yes, sir. Saan po mabibili dito sa Camarines Sur yung products? Okay, sir. Saan ba kayo bandang area para may turo ko kayo sa tamang locator po? Iriga City. Okay, sir. Sa Iriga City, may dealer tayo dyan. Si Ngo and Sons.
Meron tayo din, sir. Pwede kayo mag-inquire doon. Okay. So, si Kansas, dyan mismo sa, sa loob ng Sa town. loob ng Malapit hardware sa... mismo. Yes, sir. Oo, malapit sa iglesia ni Tito. Sige, sige. Meron din nagtatanong dito sa Camarines Norte daw. May iba pang nagtanong dito sa chat. Sa Camarines Norte and sino din daw? Saan daw sila makakabili? Okay, sa Camarines Norte, saan man ang area, sir, na? Hindi ko masyado kasi, diet ba? Malamang daet. Ang nagtanong nito si Mr. Alfredo Arellano. Okay, sir. So diet natin, meron tayo dealers doon, So, pwede nila puntahan siya, si Timberso. Meron tayong dealer dyan sa diet mismo. Timberso. Okay. May farm din ako sa daet. May isa pang question dito yung regarding daw sa shredder, pwede din daw ba yun sa coconut husk? Well, sir, hindi siya visible sa coconut husk, kasi yung coconut husk natin, yung pinaka-strands niya, yun yung pupulo ko doon kasi yung ating type ng blade is a wing blade. Hindi tayo yung rotary type. So, hindi siya advisable sa coconut husk po. Okay, sir. Any questions regarding sa ating na product lines? Sir Mando, baka meron ka pa dyan. Yun lang naman, okay na. Thank you very much. Malapit Okay, lang dito sa Singaw and San. So, salamat din po. Sana po na-appreciate niyo yung ating So, sir, sa website natin, pwede nyo kopyahin po. Pwede kayong doon, bisitahin yan. So, meron tayong dealers locator doon kung saan kayo area. So, search nyo lang doon po. Ibibigay po sa inyo yung pinakamalapit na dealer po sa inyo. Okay guys, baka meron pa additional questions abang may time pa tayong may isagot kung ano yung hindi nyo masyadong naintindihan. Lalo na sa Miss Blowers natin, sir, baka meron kayong concern, lalo na sa mga attachments natin. Actually, meron ako, na-late ako pero may nakita ko kanina dun sa presentation yung nagbo-blow ng actual granules. Tama ba? Yes, sir. Yes po, ayos po. So, sa ano bang... How much yung ganon? Magkano yung po-page ko lang? Wait lang, sir, Normally, halimbawa, gaano katagal pag halimbawa 1 hectare, gaano katagal para ma-cover mo yung 1 hectare pagka ganon? Yung pag sinasabog, di ba? Yung parang sinasabog niya yung, let's say, urea niya, sinasabog niya. Pwede siyang gamitin sa ganon. Yes, sir. Pwede, sir. So, ang lang natin, wala tayong data doon sa spreading natin, kasi more on sa fish pa lang kami nag-study. So, wala tayong... Pag ano yan, pag nagpapakain ng isda. Yes, sir. Pero pwede rin siyang gamitin sa palay. Kasi nakita ko dun sa demo may gumamit sa palay Yes po. So, pwede sa palay. Kaso lang, so, sir, yung tinanong mo kanina na price, so is around 38,500 po. Sorry, sir, medyo... Sige, okay naman. I-inquire ko na lang dito. 38,000. Okay. Tapos halimbawa may masirang spare parts, meron din sa kanila. Yes po. May tinatanong din pala dito, small tiller daw kung pwede sa rice field.
Rice field sir, pagka small scale lang pwede, pero hindi natin recommended ano kasi more on ang application natin noon sa pagitan lang. For example, yung plantation natin is okra o kaya talong, doon lang siya pwedeng ano. Pero kung sabihin mo is rice fields na pang bungkal talaga, so pwede natin i-recommend ng image natin. All right, sir. Thank you very much po. Okay, thank you din po. Sir Mando, baka may questions ka pa na hindi mo masyadong So, iyan. Just wait. Sir John, Christian, baka may tanong ka sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Magkano po? Wait lang, sir. Yan na natin yung pricing. Divider price natin is. Okay, sir. So, 38,000 po yung pa-divider natin. Yes, po. Thank you din. Okay, sir. Go lang. Ano ibig sabihin, sir? Yung basa yung dakon po ba? O kaya basang sanga? Pwede po. Yes, sir. Wala problema po. Pero mas recommended natin yes, yung fresh na for example sanga kasi yung shredder natin is up to 50 mm yung kaya natin i-shred doon. Hello, sir. Yes, sir. Go ahead, sir. Tatanungin ko lang sana itong natin, rice paddy weeder natin kasi may pinapatanong po sa akin na kung pwede daw i-attachment yung nasa dulo, yung attachment niya, yung sa paddy, na i-attachment dun sa FS 120, ay 250, sa scatter, sir? Yes, sir. Recommended natin yan. FS 120, 250. Pwede po. Kaya po, sir. Pwede. Sige. Thank you, sir. Thank you. Magkano nang pala yung nun, sir? Attachment lang. Attachment na padi. Apo, sir. Apo. Sir Mando, siguro ipapakot kita kay Ma'am Liz kasi as of now, wala pa tayong sa bagong production. So, ipapakot ko kay Ma'am Liz sa inyo. Sige. Okay po, sir. Okay. Thank you. Okay? Okay, sir. Based kanina doon sa website natin, pwede kayo pumunta doon sa www.dmi.com.ph. Pwede kayo doon. Ibisita niyo po yung website natin. Okay.
Meron pa sa chat. Wala pa. Okay, sa mga participants, ano, so sino pa ba yung mayroong mga pahabol na tanong na hindi natin masyadong naintindihan? Open po tayo. Sir, pwede yung portable pump natin, pwede ba sa seawater? Tanong from John Christian Puy. Sabihin mo, hindi design yung ano natin sa salt. Sir Jan. So yung ano natin na water pump natin, no, so, hindi design po sa salt water. So ano lang, pang ano lang na tubig. Okay, sir. Gets. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Okay. Okay, so may further questions sa ating product lines? Sino? May consultant sa kabila kasi ano sila, naka-live sila sa kabila. Okay? Okay? Actually, sir, yung size ng water pump natin is 1.5 inch. Okay. Okay. GT26 natin. Okay, sir, actually, no, ilo-launch pa itong product natin no, by January. So, to follow na lang natin yung presyo natin. Thank you din. So sa mga ano pala no, sa mga hindi nakahabol magtanong, so if ever na mayroon kayo katanungan, so pwede kayong bumisita sa website natin, and then also pwede kayo magtanong doon sa Facebook page natin, so Steel Philippines. So pwede kayong magtanong doon, pricing, specs, o whatever na mga katanungan, sasagutin po natin yan. Namatay. Okay, sorry mag-recharge lang tayo ng battery, naubos yung battery ng cam namin. So kung mayroong katanungan, okay, chat lang sa chat box.
Ito. Hindi na ship sa group. Okay na. Ulit sir, hindi sa Chinso, proner po siya, no? So yung ano natin dito is about 110 minutes, ano? Yung battery niya. Okay. Pagka hindi sa pwede so Josh. Lulukot siya. Okay, ikaw naman ka na. Ikaw naman. Okay, sa nagtanong na doon sa saging, ano, so hindi natin recommended, ano, kasi sobrang ano siya, no, malambot. So, wing blade type yung ating shredder. So, maaring pupulupot lang po yung ano, trunk ng saging natin. Yo. Yung naka-blue screen pala, kaya pala. Yan. Yan. Okay. Thank you. Yeah. Okay, so gustong magpabol ng tanong, chat lang sa chat box. Okay, may tanong po ba?
So my viewers, huwag lang mahiya magana. Pahabol kung meron kayong katanungan. Yan, hindi ka mag-upload. Nagwe-webinar kaya siya naman sa kabaa. Sorry, ulit po. Opo. Po. Opo. Opo, Sergio Villoria po ako. Taga-Ragay po ako. Nag-registered po ako kahapon. Na-re-receive po ninyo ako? Kanina pa po ako umaga nag-try, kaya lang hindi po ako nakakaano, wala pong audio. Hindi ko po kasi na-get yung ano, pasensya na po. Mamaya na lang po, nakikinig lang po ako, wala po akong katanungan, wala po. Opo. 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 Salamat po, salamat. Pasensya na po, mahina po yata ang ano namin din sa amin. Hindi ko po kasi hindi ko po na-gets. Salamat na po. Opo. Salamat po, maraming salamat po. Maano na lang po ako doon mamaya. Ano ko lang. Ano daw ulit nakaka? Ano daw ulit ako? Nawala ako.
Nawala ako. Sinagot na ako, tinanong nga ako kung ano ang katanungan ko. Skip. Hindi, ito ang nagtanong sa akin. Saan pinipindot para lumabas yung ano ka? Video? Ha? Dyan ako mapindot. Dito pala ako mapindot. Nawala na. Dapat i-open siguro mismo yung video. Hello, sir. Hello po. Hello, sir. Hello, sir. Go. Sir, magkano daw yung garden shredder na Gates A140L? Okay, wait lang. Battery electric? Electric. Compact electric. Wait lang. Okay. 23. Saka kung gaano daw katagal, sir, yung oras ng battery? Dadalhin daw sa bundok. Hindi battery yun. Electric yun, Sir Mando. Kwanto sa direct sinasaksak sa 220? Okay. So, 23,500. Yung alin? Yung electric na? Yung electric. GHA 140L. Electric yan. Hindi yan battery, sir. Di battery to? Hindi. Electric yan. May pa... ATG 300 battery. Magkano, sir? Magkano daw po? Electric yan, hindi battery yan, ha? Yung shredder natin, ha? Electric. Okay, so 23,500. 23,000. 23,500. Okay, sir. Salamat po. Okay, salamat. Wala na. Okay, so sa may mga questions pa, pwede kayong magpahabol, isulat lang sa chat box. Sa mga hindi pa masyadong naintindihan yung ating product range. Share mo. Open pa yan ng video.
Hello, sir. Yes, sir. Go. Pinapasingit daw po yung ano, MS231 kung may ignition coil daw po sa inyo. Eh, wala tayo na MS231. US version yun, sir. Pinapasingit, Oh. nasa akin yung unit kasi, sir eh. Galaan, walang problema. Kaso lang, wala tayo MS231. Kailan daw po kung sakali kailan daw po makakaano ang DMI, sir, kasa? So, I think, sir, parang hindi siguro kasi nagpo-focus tayo sa 210, 230, tsaka 250 lang. 210? Oo. Oh, sige, sir. Salamat. Sabihin ko na lang sa may-ari. Okay. Saan dito? Okay, so ulitin sa lahat ng mga participants kung meron kayong pahabol ng mga questions so visit na lang kayo sa ating website. So nakita kanina sa mga screen saka sa ating Facebook page Still Philippines. So any further question kung wala nang pahabol mag-i-end na tayo ng ating session. Hello po mga online viewers. Kung may tanong po kayo, pwede po kayo mag-type ng yung question sa comment box. Ang topic po pala dito, sa breakout session pong ito ay ang open forum for farmers equipment for small and medium farms. Kaninang diniscuss po ni Sir Joshua kaninang umaga. Ayaw ni share. So may close tong desktop na sa akin. I-play mo ang video mismo.
Try mo. I-play yung video. Video. Try mo ito kayo. Share natin. Play mo share. Ayan. Huh? Tapos na. Close na yung video to. Excel to? Ito lang. Dala. Ano na to? Okay, so sa lahat ng participants, so thank you so much sa inyong oras sa pakikinig. So sa ulitin po. So any inquiries, pahabol na, so pwede nyo kaming bisitahin sa website and then sa Facebook, Still Philippines. So participants, thank you so much. Bye-bye. Bye-bye, thank you. Pwede natin i-diretso pati na rin doon sa pang-inahing baboy. Okay. Online viewers, lilipat po tayo ng breakout sessions. Ang room po ito ay yung topic kaninang didiscuss regarding sa biosecurity protocol for swine and poultry. May napupusuan kayong babaeng baboy doon na gusto nyong gawing inahin. Okay. Ang tip lang ho, dapat pagka starter stage or bago matapos ang starter stage, bigyan nyo ng prime pack.
no? Prime pack hog feeds. No? Actually, kasamang brand yan ni Ultra Pack. No? Kung bigyan nyo ng Ultra Pack grower at lalong-lalo na Ultra Pack finisher yung gagawing inahin na baboy, lalabas yung mga varicose. Now, kung may varicose yung gagawing inahing baboy, magiging dumalaga, hindi maganda yan kasi hindi yan makakasustain ng bigat ng katawan during sa kanyang pagbubuntis. So meron tayong prime pack feeds na pwede niyong umpisang ibigay from starter o di kaya grower kung kayo ay may napupusuang babaeng baboy na gagawing inahin. Okay? Now, doon naman sa mga inahing baboy na, no? Meron yan, merong dalawa yan kasi merong nagbubuntis at merong nagpapasuso. Okay. Now, sa mga nagbubuntis sa mga inahing baboy, ang ibibigay natin dyan yung Ultra Pack hog gestating pellets. Okay. At yung mga nagpapasuso na mga inahing baboy, meron ding Ultra Pack hog lactating pellets. Okay? So, sa mga inahin, no? Pagkatapos itong ma-breed or mabulugan, bigyan lamang ito ng mga 1.5 kilos per day ng Ultra Pack gestating sa loob ng 3 araw. And after 3 days, after matapos yung ma-breed or ma-AI or mabulugan, no? Pwede nyo unti-unting iangat sa 2 kilos per day ang pagbibigay or pagpapakain ng Ultra Pack gestating pellets. No? Until umabot ng 1 buwan ang kanyang pagbubuntis. Now, pwedeng taasan hanggang 2.5 kilos kada araw ang pakain ng Ultra Pack gestating kung pansin nyo na medyo bumagsak ang katawan ng inyong inahing baboy, no? Lalo na pagdating ng 2 buwan ng kanyang pagbubuntis at hanggang sa 1 linggo bago ito manganak. So, merong konting diferensya yan kasi iba-iba ang metabolism ng inahing baboy. Okay? So, from 2 kilos per day, pwede nyo iangat hanggang 2.5 kilos per day ng pakain ng Ultra Pack gestating hanggang 1 linggo bago ito manganak. Now, yun, magiging or malalaki yung mga biik na isisilang na inyong inahin. Mga 1 week before schedule ng kanyang panganak, pwede nyong taasan ulit ang papakain ng Ultra Pack gestating pero hanggang 3 kilos per day lang. Okay? Now, hindi na dapat pakainin ang inyong mga inahing baboy, yung mga buntis na inahing baboy, kung nagpapakita na siya ng sintomas ng panganganak, gaya na lamang ng mga discharge doon sa kanyang ari. Pero, huwag niyong ipagkait ang painuming tubig para hindi naman siya ma-overheat at ma-dehydrate. Okay. Now, 1 day or 24 hours, no, after siya manganak, doon pwede mo na umpisahan bigyan ng Ultra Pack lactating feeds. Okay? Now, bigyan lamang ito ng mga 1 to 1.5 kilos per day hanggang 3 days, no? At pagkatapos, pwede niyo unti-unting iangat hanggang 3 kilos per day ang pagpapakain ng Ultra Pack lactating. No? Bakit kaunti lamang yung unang pakain o yung mga first 3 days after siya manganak? Kasi yung mga biik niya ay hindi pa ganun bilis magsuso, no? So, pag medyo na-over naman yung ating pagpakain ng inahing baboy, grabe siya magbigay ng gatas. Now, kung hindi yan maubos ng kanyang mga biik, pwede yang sanhi ng mastitis o yung pamamaga ng kanyang suso. No?
delikado yan pag ganyang problema. No? Now, after 1 week, pagkatapos manganak, ang inahing baboy ay tataas ang requirement. No? So, pwede mong iangat na naman yung dami ng ultra-pack lactating feeds. No? Kasi 1 week after, malalaki na yung mga biik niya. So, matakaw na yan sa gatas. No? Kaya kanina, ina-advise din natin na maaga ding turuan makainin yung mga biik para naman balanse. No? Usually, second to third week after manganak, dyan papasok yung problema. No? Kaya kung ayaw nyo pakain ng maaga doon sa mga biik, damihan nyo ng pakain ang kanyang inahin. Okay? So, lactating feeds pa rin ho. Now, after third week, no, kung ang walay natin is 30 days, no, mga third week to fourth week, kung ano yung kayang ubusin ng inahing baboy, no, ibigay na ho natin. Okay? Kasi preparation ho yan, after walay, ay dapat hindi masyadong bagsak yung kanyang katawan. No? Para mabilis, para sa time na maglandi siya ulit, ready ang kanyang katawan. No? Usually kasi sa backyard, after walay, maglalandi ulit yung bagong walay na inahin, pero ang kanyang katawan ay bagsak. No? Hindi yan pwedeng ma-breed kung ang inahing baboy is bagsak pa ang katawan. Kailangan makabawi muna siya. No? So, dalawang ibibigay kong mensahe. Una, doon sa mga nakasubok na at merong kumbaga na-encounter na mga problema, meron ho tayo mga technical service representatives, no, na pwede kontakin, no? Kasi yung ako nasa Cebu kasi ako, sir. So meron tayong mga TSRs or technical service representatives doon sa field na handang tumulong regarding sa mga problema, no? Now, usually kasi gumagamit na ng ultra-pack feeds, pero ito ay dahil narinig niya o nakita niya doon sa kanyang kapitbahay na maganda siguro ang resulta. Now, sabi ko nga, yung ultra-pack feeds ay ang paggawa nito ay inihango natin sa backyard na sistema. Pero kailangan pa rin natin na sundin kung ano man yung nire-recommenda natin. Okay? Now, para naman doon sa mga gustong sumubok pero nag-aatubiling sumubok, okay? Siyempre, subukan nyo muna o di kaya bisitahin nyo yung mga nagbababoy na nakasubok na gumamit ng ultra-pack feeds, magtanong kayo doon. At napaka-importante kung sino man yung pinagbibilhan nyo or pagbibilhan nyo ng ultra-pack feeds, kilalanin nyo kung sino man yung mga kasamahan ko dyan sa ultra-pack. Nang sa ganun ay kung meron man kayong problema ay madali nyo kaming makontak, no? At ma-address kung ano man yung problema. Kasi dito sa ultra-pack pamilya tayo, tulong-tulong tayo para magiging successful ang ating pagbababoy. Nako mga ka-partners, no? Hindi tayo aabot sa ating question and answer portion. Pero yung mga katanungan po natin, i-type nyo lang po, i-post nyo lang po. At sasagutin yan ng ating mga representative. Sasagutin nyo nila Doc Jason at saka ni Doc Eric, no? At magkikita pa tayo upang sagutin nga yung mga katanungan ninyo.
Maraming salamat yan sa ating dalawang doktor. Doc Jason muna tayo. Okay, Doc Jason. Yan, salamat Doc Jason. Ano muna tayo? Kay Doc Eric tayo. Yan. Doc Eric, sa presentation niyo naman po. Kaya din dito. Magandang araw sa inyong lahat. Ako pala si Doc Jason Humaoas. Ang nutrition po kasi sa pag-alaga ng baboy, no, ay 75 to 80% ng cost niyan ay sa feeds. Kaya yung feeds natin, siya yung mag-dictate. Kasi ang gusto natin sa, di ba, sa fatteners, no, na ang gusto natin, yung pinakamabilis na panahon na mabenta natin sa pinakamataas na timbang na target natin. Halimbawa, target natin ay sa iba-ibang lugar kasi iba-iba yung target weight, no? Halimbawa sa Cebu dito target weight yung actually 75 to 80% yung cost natin ay galing. So yung feeds talaga ay napaka-importante siya na mag-determine kung kikita ba yung pag-alaga ng fatteners, kasi ang target kasi natin na halimbawa dito sa Cebu ang target natin ay 95 kilos na live weight. So ang feeds ngayon magdidictate kung gaano ba ka-liit alagaan mo, kasi kapag matagal mong nagpapakain sa baboy, okay, yung feeds mo din at saka yung gastos mo is tataas, no? So gusto natin na konti lang yung panahon, ma-harvest mo na yung baboy para maliit yung feed cost mo. Feeds din ang nag-determine yung quality ng karne. Kasi ang bintahan ngayon sa market ay kung yung carcass quality, kapag pangit yung carcass ng baboy mo, saka yung meat mo na nabebenta, ang gagawin yan, hindi naibenta ng merkado yung baboy mo at saka maliit yung na price sa iyo. Yun yung mangyayari. So yung feeds yung mag-determine talagang kung ka ba o hindi, no? Sa nutrition side yan. At saka sa inahin naman, yung feeds din malaking bagay yan na target na maraming biik na ma-produce ng farm, saka kung gaano kabigat din yung biik. No? So yun yung importance ng feeds natin. Kaya marami din kasi yung ng feeds hindi yan sa price ng feeds. Merong premium, merong class. So sa atin, so Ultra Pack, talaga ito yung Ultra Pack na top of the line talaga ito na nakahanay siya para kumpleto yung magiging ang baboy natin makakuha ng talagang quality na feeds para yung cost niya napakaliit at saka para sigurado yung farmers na kikita siya. So yun yung importance ng feeds sa baboy. Yung backyard industry natin, no, backyard industry na
70 to 70% ng Philippine industry ay nasa backyard, no? Hindi yan sila bago sa pag-alaga ng baboy. At kung meron ng baguhan, ay hindi yun ganun ka laki. Usually, sa mga customers natin, matagal na sila na almost lahat ng feeds na subukan na nila. Mula sa presyo na mababa hanggang sa presyo mataas yung premium kasi mataas din yung iba kasi yung line up ng presyo eh. No, halimbawa may presyo example sa starter, yung premium nasa mga nasa mga 1.4 at saka yung 1,200 lang, no. So, yung backyard, alam na niya, naka-experience na siya ano yung hinahanap niya na performance. Usually, it's through trial yan eh, no? So, ito yung feeds namin at 150 days, 95 kilos yung timbangin. Yung iba naman, mix nila at so meron tayong price list, meron din silang price list, no? So, at the end of the day, sa trial yan at usually sa backyard din kung ano yung malakas na locality ay yun yung susubukan niya kasi ganyung backyard pag meron kasing halimbawa sa isang barangay, no, isang barangay ampung nag-alaga kapag ang pito dyan ay isang brand lang na ginagamit, kahit hindi sila kamag-anak, yung tatlo dyan, sasama na yan kasi yung pito na yon siguro may maganda yung feeds nila, doon sila. So pag trial niya ngayon, kahit yung tatlo, ibang feeds yun, mag-trial siya sa ginagamit ito na backyard na sa barangay nila, nalaman niya. Kaya yun niya malalaman ngayon, mas mabilis ba yun o mas mabagal ba yun sa target na niya na time na mag-alaga, no? So doon talaga sa trial yan malalaman, sir, no? At saka siguro yung price ng feeds may glance sila na idea kung ba sila o hindi. Pero tagal ko na sa mga customers natin, mga backyard. Hindi na nadadala sa sa TV at saka radio, no? So last decade pa yun ang backyard nagta-trial na talaga sila, alam na nila kung gaano kalaki yung gagastos. Halimbawa, sanay sila mag-alaga ng 10 patiners, no? Alam na nila na sa 10 patiners it feeds. Pag nag-trial sila sa feeds natin, ganun din yung budget nila sa previous nila. Ang titingnan lang nila kung mas mabigat ba yung baboy nila or mas mabilis ba nila ng harvest. So, ganun yun titingnan kung paano yung backyard. Sa atin, sa Ultra Pack, recommend din natin yung dry feeding. Yung dry feeding kasi, design dry feeding. Kasi yung feeds natin, very highly digestible. Ibig sabihin, ang baboy kasi, pag kumain yan ng feeds, iinom, kakain uli, iinom uli. No? So, sa loob ng tiyan niya, doon na yun ma-mix yung feeds at tunawin yan. Yung naka-design yan na dry feeding talaga. Kasi yung wet feeding, experience ko diyan sa wet feeding, doon yun sa feeds na na hindi masyadong maganda yung quality, nawin. At saka yung wet feeding kasi over time, halimbawa nag-alaga ka ng baboy 3 months yun, bago ibenta 4 months, no? So over time na wet feeding yung ginagawa mo. Kapag nakalimutan mo nang linisin pagkainan yung area ng kinakainan ng baboy, nagkaka-molds yun no? So may molds yun, napapat.
So yun, nagko-cause din na yung diarrhea, yung wet feeding. Hindi naman natin sinasabi 100% mag-cause ng diarrhea yung wet feeding, pero sa experience natin sa Ultra Pack dry yung maganda. Sa wet feeding naman, dun yun maganda sa mga inahin at saka sa barako, no? Summer months, yung mainit na panahon, para makakuha sila, maka-additional yun na water intake. Example, yung April tsaka May, mainit yun. So yun, yeah. Recommend natin na doon para maka-additional sila na water intake. Well, kung ano lang sir, kung healthy lang yung mga baboy, wala namang problema eh. Hindi naman sila maayos naman, no? So, may times kasi na yung baboy na kahit hindi pa Ultra Pack yung kinakain, medyo mahina na silang kumain, no? So, yun yung ang problema doon. Kasi yung iba kasi, yun yung nagiging dahilan kung bakit sila lumilipat sa Ultra Pack. Kasi yung sa iba nilang ginagamit ay hindi na masyadong maganang kumain yung baboy nila. So kung yun kasi, pag yung Ultra Pack kasi natin, fortified kasi yan. Kasi sa high density siya, ibig sabihin mataas yung quality ng protina niya, saka energy niya. No? So kaya high density. Pero ang problema kapag hindi kinakain yung baboy yung feeds mo, kahit gaano pa masustansya yun, wala ring yun. So yung Ultra Pack natin, fortified siya ng na organic na flavoring at saka aroma. No, so mga customers natin, alam na nila yung aroma ng ng Ultra Pack. Kasi yung baboy kasi highly developed yung nila, yung sense of smell at saka yung sense of taste nila. No? So according to research, kapag maganda yung feeds mo at saka may flavoring siya at maganda yung pang-amoy ng feeds mo, nag-trigger yun ng appetite eh. So based sa research yun, kaya yung Ultra Pack natin, wala tayong masyadong problema sa appetite. So kung ibang feeds ang gamit mo, siguro magkakaproblema ka doon. Pero sa atin naman, sa Ultra Pack, hindi masyadong concern yun, yung appetite sa mga baboy. No? In case meron ganun nga cases, check natin yung mga animals. No? Baka sila, may problema sila, may sickness sila, may illness sila, or may sakit sila. No? So pag ganun kasi, hindi silang maganang kumain pag ganun. So you have to check ang kanilang temperature. No, so usually yung baboy na may lagnat, mataas yung temperature niyan. Check mo yan sa ginagamit niyan, yung rectal thermometer eh. So yung temperature ng baboy is 38 mataas siya eh, 38. Yung normal niya 38.7 to 39.1. No, so yun yung normal range niya. Sa atin, sa tao, nasa mga 37 lang tayo eh. Yun yung normal sa baboy. So kapag lumampas doon, syempre may lagnat na siya. So you address accordingly. Depende yon sa case na yon. Pangalawa, baka naglalandi yung baboy mo kaya hindi siya kumakain. Minsan pag naglalandi na yung baboy, hindi din maganang kumain yon sa mga sa mga babae ng baboy yun, sa hills. Lalandi yon, hindi makain. Yun yung mga cases. Pangatlo, i-check mo yung pag ganun yung cases kasi, i-check mo yung comfort ng mga fatteners. May mga criteria kasi tayo na pina-follow eh. Number 1 dyan, based sa experience ko, kapag ang baboy, example yung case na maraming fattener, kapag
may sakit sila, yung ubo, wala kasing lagnat ang baboy doon eh. May ubo yung mga fatteners. Hindi yung kain nila talagang konti lang. So you have to check paggabi. Kasi doon mati-check yun pag may ubo yung mga fatteners. We're talking about fatteners. Paggabi, maririnig mo sila na may coughing yan sa madaling araw. Yun. So, pangalawa, yung pang-apat, kung yung drinking water niya ay kulang. Check yung drinking water availability. Kapag kulang yung tubig niya, hindi rin siya magana kumain. Tapos, i-check mo yung spacing. Halimbawa, yung kulungan mo ay 3 meters by 4 meters. So, gaano ba karami yung baboy na ilalagay mo doon? Fatteners. Check mo yun. Baka overcrowded sila. Okay, so, at syempre yung temperature ng lugar. Yung baka masyado mainit pag umaga. Halimbawa, umaabot sa 33 degrees to 34 degrees pag umaga. Pero pag gabi naman, napakalamig naman. Na lang, 22 to 23. So more than 10 degrees Celsius yung pag-sway ng temperature. Problema din yun. Stressful masyado yun sa Pilipinas. Kaya yun yung mga yung mga cases pag ang problema ay pagdating sa appetite. Well, in general kasi, hindi lang sa change feeding, no? In general na pag-alaga ng baboy, hindi lang sa change feeding. Kahit na, sabihin na, meron tayong mga customers na nagkakaproblema din sa mga ganyan, no? Hindi kumakain ng maayos, mga baboy nila. Sinasabi ko, siguro kaya yung trabaho namin dito, hindi masyadong marami. Pero may cases na ganyan, so yung gagawin talaga natin, yung question is, paano ba maging yung consistent yung maganang kumain yung baboy? Kasi hindi siya aabot sa timbang na gusto natin kapag mahina siyang kumain. No? So dapat siya maayos kumain, maubos na yung ratio niya per day. So bigyan natin ng comfort yung baboy. Bigyan natin siya ng comfort. Yung komportable yung baboy, healthy siya, kumpleto yung vaccines niya, ay pag hindi pa yan kumain so mahirapan na talaga tayo. Pero pag komportable yung baboy sa kulungan niya, imagine na 4 months ka nandyan lang sa isang lugar, no? Kahit nga tayo nag quarantine lang ilang buwan hindi nga komportable. Dapat sila na bigyan ng comfort. So number 1, yung feeds, yung Ultra Pack, yung sinasabi ko, meron na yung organic flavoring at saka yung aroma para maganda sa boost appetite na yun. Kasi yung iba bibigay ng injectable multivitamins no. So sa akin kasi hindi talaga ako nagre-recommend ng mga injectables kung hindi necessary. So yun, sa akin talaga yung comfort. So number 1, yung feeds natin, no? Meron na yan. Pangalawa, yung sinasabi ko, yung availability ng drinking water. Napakahalaga yun, no? So dapat meron silang drinker. Yung kadalasan sa mga backyard ngayon, meron ng mga pig drinker. So yung pig drinker natin, minsan yung iba meron, pero hindi pa rin maayos. Example, yung fatteners kasi, dapat yan, yung flow rate niyan, dapat yan mini-measure natin. Yung flow rate kasi sa fatteners, yun yung gaano ba ka-bilis, gaano kadami yung lumalabas sa pig drinker sa loob ng 1 minuto. So, i-measure mo yan, dapat makakuha ka ng 1.5 to 2 liters per minute. So, bakit ganon? No? So, kasi yung bibig ng baboy, hindi yan nag-vacuum Kapag mahina yung paglabas ng tubig,
Hindi yan na sa swallow nila. Lumalabas lang yan sa bibig niya. So dapat mabilis yung agos ng drinker para nasa dila nila tubig at saka maano talaga, mainom talaga nila. No? So kaya 1.5 to 2 liters. So importante ito sa mga may mga patiners, no? Baka naman napaka mahina na yung pagdaloy ng ng tubig sa drinker nyo. Minsan yung iba napakahina na. Napakakonti na lang yung lumalabas doon kasi barado na yung iba or yun yung mga problema, walang pressure sa tubig. Kaya i-check nyo. Baka yun yung problema. Kasi yung water, 80% ng tubig ng katawan ng baboy ay water yan. No? So, dapat iayos mo yung drinking water availability. 1.5. Tapos yung height ng drinker galing sa flooring. No? So, importante yon. Kapag masyadong mababa naman, hindi naman yan mainom ng baboy. Kasi dapat kasi nasa level ng nila ng forehead nila para sila ng konti, naka-upright ng konti para dire-diretso lang yung pag-inom nila. So sa biik 1 foot yung height from flooring to drinker, 1 foot. Doon naman sa mga fatteners 2 feet naman yon. Floor to yung height ng drinker 2 feet yon. So yun ang importante yon sa height naman yon ng drinker. Okay. Yung quality ng tubig, importante. Kasi, halimbawa, yung tubig mo naman ay deep well, tapos nangangamoy na kalawang. So yung sinasabi ko kanina, yung sense of taste ng baboy is well developed yan. Hindi kagaya ng manok, wala namang sense of taste yun eh. Kaya nga yung baboy kapag panis yung feeds mo, hindi yan kumakain din. May molds yung feeds. Kaya i-check mo yung yung feeds mo, baka naman may molds yun, no? So isuli mo yun sa sa pinagbilhan mo kasi hindi dito kakakain ng baboy mo yun pag may molds, check mo yun. Okay, yun sa sa tubig, napaka-importante. Pangalawa, yung spacing. Ang spacing na kailangan ng baboy ay 1.5 meter square per head. No, halimbawa, yung pens mo ay 3 meters by 4 meters. So 12 square meters lahat 'yon. No, so i-divide mo yun by 1.5, yun yung ilalagay mo doon. So ilan ba yung ilan ba yun? So ang 12 square meters yung pens mo, i-divide mo by 1.5. So pinakamadami na yung 8 fatteners na ilalagay mo doon. No? So spacing. So pagbiik pa, medyo yung 8 sa ganun kalaki na kulungan, yun, hindi ma-skip yun or maluwang yun. Pero pagdating sa grower stage, tama na yun. Yung iba kasi nagkakamali na malaki yung nila. Kahit 8 lang yung pwede kasi hindi pa nila alam. No? So nilalagyan nila ng 15. Medyo maayos patingnan pag biik pa. Starter stage. Pero habang tumatagal, ayun na, hindi na sila kumakain ng maayos. Kakaproblema na kasi overcrowding na yun. Yeah. Yun yung spacing na nasabi natin. Tante yun. Okay, so pangatlo, yung cleanliness. Yung cleanliness mo, napaka-importante kasi kapag ang dumi ng baboy at saka ihi niya ay nagsama yun, ang ilalabas niya ammonia, napakatindi yan. Kung nakapunta kayo sa farm na hindi maganda yung ganong sistema nila sa cleanliness nila. Oo. Yung roof ng farm, sisira yun sa ammonia lang. Nasisira yun Kinakalawang yun Nabubutas yun sa ammonia. Imagine mo na lang yung lungs ng baboy mo pag may ammonia. Isira yan. Kahit anong gawin na antibiotic natin dyan, nahirapan tayo kapag ammonia ang kalaban natin. So, yung pag-cleaning, napaka-importante.
twice a day is, lalo na pag patiners, 3 times na kapag grower stage to finisher na. So, 6 a.m., 12, at saka 4 p.m. Yun yung yung maganda na schedule doon. Okay, so cleanliness. At yung pang-apat naman, yung temperature at saka humidity. May lugar talaga na napakataas ng humidity. May napuntahan ako na talagang yun yung problema nila yung sa lugar yun, meron ganun Meron namang lugar na maganda naman yung humidity. Kasi backyard tayo, open naman open type conventional. Okay, so yun yung tingnan natin. Kapag yung temperature, kadalasan doon, wala naman tayong magagawa sa temperature kasi ganun talaga I-manage na lang natin, no? So, ang gagawin yan, yung kadalasan nagka-problema sa mga ganyan, yung halimbawa yung 9 a.m. in the morning, yung araw is pumapasok yung sa loob ng anong tawag doon sa pumapasok yung araw doon sa loob ng kulungan kasi hindi masyadong maganda yung design ng yung roof, no? So bawal yun yung sunlight makapasok sa loob ng kulungan ng baboy. Yung iba nasabi ng mayari hanggang half lang yung naabot ng sunlight pero imagine mo yung buong fence noon mainit yun sa buong araw na yun. So yung baboy niyan magkakasakit. Yung baboy niyan hindi kakain ng maayos, saka ma-observe mo sa skin nila may mapula. Parang kinagagat ng mga langgam, yung ganyan, ng mga insekto. Pero sa yan, sa temperature ng ng semento mo. No? So, ang ginagawa niyan, nilalagyan niya ng yung net na maitim. Yung sa pangingisda na net na maitim, yung kasi umaharang yun sa sunlight Saka hindi siya umaharang sa hangin. At bawal din yun na yung lagyan ng yung blue na yung tawag namin yung trapal yung plastic na nakaganyan. So hindi niyan advisable kasi masyadong mainit niyan at saka yung hangin nakababarahan din. So manage mo yung yung temperature at saka humidity. Okay, at saka yung flooring mo dapat dapat siya mataas yung hindi masyadong basa yung dapat dry yung yung concrete. Kasi kapag hindi maganda yung elevation ng flooring ng baboy, pagkatapos mong linisin, basa yung may malaking part ng fence niya basa, hindi dry. Cause ng yung pneumonia. So, yun, yung mga ganyan, sir. So, importante yan. Okay, so mga dyan, sa mga kapartners natin na hindi pa nakasubok ng Ultra Pack, no? So, yung ginagaranti namin na yung feeds natin talaga ay dumaan sa maayos na quality analysis, no? So, ano man yung binayaran niyo sa feeds nyo, yun yung makukuha niyo. At saka sa experience din ng mga customers natin, kaya kami ay panatag din at saka na hindi kayo madi-disappoint, no? So halimbawa may 10 bake kayo at saka gusto niyo i-try yung Ultra Pack, bukan niyo yung 5 saka i-trial mo sa sa feeds na nakasanayan, trial mo hanggang sa kasi sa amin kasi ang tagline namin sulayi lang no? Subukan mo lang so, hindi tayo na ito yung timbang mo, ito yung ganito ka 3 months lang, 3.5 months, 4 months lang, subukan mo. I-try mo yung feeds natin, meron tayong feeding guide, no? Kung anong age ng baboy mo, ianong mo sa feeding guide natin. Tapos tuloy-tuloy lang. Check mo yung water ng drinking availability ng water mo, cleanliness mo. No, isubukan mo lahat. Tsaka meron tayong technician. Pwede kayong tumawag sa natin, technician. Sabihin mo doon sa tindahan na mag-trial ka, papuntahin mo yung technician para mag-guide kayo
sa produkto natin. So rest assured na sa quality lang ng feeds natin, ano tayo diyan, kampante tayo. And the rest is ganun magsimula. Tumawag kayo sa amin para mag-guide namin kayo at kami nandito lang talaga sa buong Pilipinas. Kompleto tayo. Meron tayong veterinarians, meron tayong mga sales, district sales managers, meron tayong mga technical sales representative. Kompleto tayo. Tsaka sa mga naman sa availability, ang Ultrapac available din. Yung problema yung sa iba minsan out of stock tayo, hindi. Meron tayo So pwede yan. Advantage natin yun. So pag naka-partners dyan, wag na kayong wag na kayong magdalawang isip. I-trial nyo na yung Ultrapac natin. Ayos yan. Yan, maraming salamat, Doc Eric. At tinatawagan natin ngayon, nandyan ba? Doc Eric, Doc Jason, baka pwede po nating paunlakan ng ating mga viewers ngayong hapon. Pakita naman po kayo. Say hi naman po. Doc Jason, Doc Eric, magandang hapon po. Nandyan po ba kayo? Para po meron tayong katanungan. Hello, sir. Good afternoon po. Yan, good Doc Eric afternoon. po ito, sir. Good afternoon, Doc Eric. May mga katanungan po yata tayo sa ating mga viewers. I-post nyo lang po sa may mga katanungan dyan. Paki-post lang po sa ating Zoom o ating Facebook at masagot po ni Doc Jason. No? Doc Eric pala to, no? Si Doc Eric. Meron na ba tayong mga katanungan? Sinimulan natin, no, Doc Eric. May isa tayong katanungan. Okay po. Kailan daw mag-a-iron? 3 and 10 days. Yes po. Kung tanong niya kailan mag-iron, yes, tama yung sagot niya. 3 days at saka 10 days. Tama ho ba daw yun? Oo, tama yun. 3 days at saka 10 days. Pero kung ang iron niya ay 200 mg, pwede wala lang 10 days. 3 days lang. Okay na yun. Okay. Pero sa mga magtanong tayo sa mga technician, mga sa Ultrapac. So hindi rin pala ganun kasimple, no? Mas maganda meron silang guidance. Opo. Lalo sa mga veterinary katulad ninyo, Doc, no? Pwede silang magkonsulta sa inyo kung sakali, no, sa ating mga teams sa Ultrapac kung kailan ba pwedeng ibigay yung mga iron nga, no? Yes, Doc. Yes po, opo. Yes, Prof. Pangalawang katanungan po, Doc, kailan daw magba-vitamins injection? Okay, yung multivitamin siguro na na sinasabi. Complex yun So sa akin, kung maganda naman yung paglaki ng baboy, wala namang problema yun sa maayos naman, hindi na necessary na mag-inject. Pero kapag merong, halimbawa sa 10, may 3 na maliit, doon tayo mag-inject ng ng multivitamins. So 0.5 to 1 ml per head yun. Yung Pero ilang araw ba kailangan mag-inject ng vitamins? Ano ba yung pinaka-optimum na panahon? Yes, sir. Galing walay, 7 to 10 days after iwalay, yun ang time na mag-inject tayo ng multivitamins kung necessary. Pero hindi necessary talaga na lahat ay mag-vitamins kasi yung Ultrapac kumpleto na yan sa multivitamins, nandyan sa feeds na yan, binayaran na nila, no? So, Pero bang mangyayari, Doc? Halimbawa, sabi mo, di ba, hindi naman necessary na mag-inject pala. Paano pag healthy naman pala yung baboy tapos nag-inject ka ng vitamins? Anong mangyayari ba sa baboy? O parang nag-aksaya ka lang ba ng pera? Hindi lang nag-aksaya, mas-stress pa sila kasi masakit yun Imagine mo, mag-injection ka sa
masakit yun. Hindi yan, instead na kakain ng maayos, hindi na siya kakain ng maayos kasi masakit yung injection. So hayaan na lang natin siya kung maayos naman siya. Malaki naman, maayos naman kumain, walang problema. So yun nga sinasabi ko, yung sa mga maliliit na ganun talaga meron mga maliliit doon ka lang magbigay. Pero sa mga ano natin, no, yung mga ultra pack nga natin, kung malakas namang kumain, may mga vitamins na nga doon, sabi nyo nga, Doc. So, maaaring hindi pa necessary na lang na mag-injection sila, no? Talagang hindi necessary yon na mag-injection. Kasi lalo na yung pre-starter, starter, yung Piggy Bloom natin, yun yung kaya premium siya kasi kompleto siya sa multivitamins, yung essential at non-essential. Nandiyan na lahat yan. Kompleto. Yun. Doc, kasunod na tanong, no? Kailan daw ba pwedeng magpakain ng lactating? Yung sa diniscuss ni Doc Jason kanina, yung lactating, so pagkatapos niya manganak, yung Ultra Pack, 2 days after manganak, doon pa lang ipapakain yung Ultra Pack lactating. Kasi sa first day, hindi ba yan kakain, hindi yan papakainin. So pag second day, kunti lang, gestating. Pagka third day, doon na lactating ng Ultra Pack. So buong gestating period, yun, Ultra Pack gestating, yun ang papakain doon. Doc, bakit importante na masunod natin yung ganyang pacing? Actually, yung Ultra Pack feeds kasi, design yan sa backyard, no? So, ang gusto kasi natin ma-achieve sa ganyang feeding, yung sabi ni Doc Jason kanina na baka magmastitis. Ibig sabihin, mamaga yung mammary glands niya, mamaga yun kapag hindi maayos yung pagka-feeding mo. Kaya alalay lang talaga, lalo na doon sa bago pa yung bagong nanganak or yung farrowing. So pag first day, magpakainin, tubig lang, unlimited yung tubig. Pag second day, kasi humihingi na rin feeds yung inahin, gestating yun, siguro 1.5 kilos lang yun. Pagka third day, doon nasa Ultra Pack lactating. Kumbaga hindi rin binibigla. Dandahan lang. At saka yung biik kasi maliit pa, so hindi pa niya naubos yung gata sa loob ng mammary gland ng inahin. Kapag nagkaganon, binibigyan mo agad ng marami, napapanis yun, nagkukos yun ng diarrhea sa biik. So, hindi rin healthy sa biik kasi pag napanis ka, masisira lang yung tiyan nila. Wala namang pump yung yung inahin, walang pump yung tao meron pump lang Kaya importante yun sir sa prop sa lactating. Doc, ito po, meron pang isang katanungan, no. Kailan daw ba magva-vaccinate? Ang standard kasi yung in general na program, yung basic, magva-vaccinate ka ng ng dalawang recommend namin sa backyard, yung Mycoplasma at saka Hog Cholera. Okay, so yung Mycoplasma, recommended yun 7 days. Mag-vaccinate ka at saka mag-revaccinate ng Mycoplasma 21 days. So, 2 beses. So, may ibang produkto naman na pwede hindi ng... Yung Hog Cholera naman? Yung Hog Cholera naman, bibigay yun, doon na yun pagkatapos na iwala yun. 42 days old yung biik. Yun yung sagdar doon. Ano sinasabi mo, Doc? May mga ibang produkto? Ano po? Yung sinasabi mo kanina may ibang produkto dun sa vaccination. Sa Mycoplasma, may mga produkto na pwede na 7 days old lang, wala nang 21 days. So meron 'yun. Tingnan lang yung yung vaccine na nabili nila at saka merong direction din At maganda na magpatulong tayo sa mga technician natin. Mga technician tayo diyan na expert diyan. Matagal na tayo na kaya yung Ultra Pack din dito sa Cebu saka Bismin, talaga marami tayong customer kasi mga technician din, maayos din yung pag-guide natin sa customers natin. So, importante din yun para
magtulungan tayo sa mga customers natin, importante yun. Kasi hindi lang naman basta sa pakain yan eh, yung assistance ba dun sa kanilang mga negosyo na pagbababoy sa pag-aalaga ng mga baboy nila. Eh, importante rin yun na maramdaman ng ating mga customers. Oo, at pwedeng yung yung number ko open naman eh. Yung number ko 0917-700-2683 So lahat Naku, baka marami nang tumawag sa inyo, Doc, Oo. Doc Eric. Open yan kasi ganyan talaga. Kasi kung maaari hindi lang gabi lalo na pag babae. Naku, baka madaling araw, Doc, tulog ka ba? Pero pag emergency okay lang, ayos lang. Pero pag yung baboy ko kasi may sakit. Takbo ka naman dito sa farm. Magtatanong ka lang ng regular tapos gabi pa. So dapat umaga lang. Pero pag emergency okay lang, ayos lang 'yun. Oo. Tanong tayo, wala namang bayad 'yon sa amin, walang bayad kami. Libre. Kumbaga kasama na 'yun sa alagang Ultra Pack. Kasama na 'yun sa binayaran nila sa feeds, yung technical, okay na 'yon. Si Doc Jason ba nandito rin? Teka, salamat Doc ha. Wait lang, tingnan natin si Doc Jason kung nandito rin. Maraming salamat sir. Doc Jason, good afternoon. Yan, kanina, pinost na rin ni Doc Eric ang kanyang number. Doc Jason, number mo daw. Mamaya si Doc Eric, ang dami ng text mate niyan. Tatanong tungkol sa pagbababoy. Doc Jason, good afternoon po. Doc, good afternoon. Kailan po bang audio ko dyan? Medyo choppy kayo, Doc. Nagkataon kasi na nandito tayo sa farm. Nasa farm pala. O di ba? Ganyan po ang mga doktor ng Ultra Pack, no? Na talagang nasa field. Busy. Wala lang po kami sa aming mga opisina. Katulad po niya ni Doc Jason, nasa farm daw po. Doc, may katanungan lang daw po sa inyo. Sige po. Magkano ang gagastusin sa isang fattening mula pagkabili hanggang ma-harvest? At pwede daw ba itong mautang sa inyo? Naku. Yung huli na pautang, parang hindi ko yata kaya. Anyway, ganito yan. Sa pagbibili ng feeds, no, iba-iba kasing presyohan kada lugar, no? So, palagay na lang natin average nasa 1,300 bawat sako. Tapos yung isang fattening, no? Isang fattening mula pagkabili hanggang maibenta, average nasa 3 kalahati hanggang 4 na sako ang maubos. Okay? So, pwede na nilang i-compute yun based sa presyuhan sa kanilang lugar. No? So, ang total nun plus yung magkano yung bili nila sa isang biik, yun ang magiging gastos nila kabuuan. Magkano daw yun, Doc? Bulong mo na lang. Okay, kung ang, for example, dito sa Cebu, nasa around 2,700 to 2,800 yung presyo ng bagong walay na biik. Okay? Tapos yung average na presyo ng feeds per sako, mga 1,300. O ilagay natin sa 1/4, 4 na sako, ilan yun? 5,600 plus 2,700. So magkano? Kumulang siguro 8,000 bawat isa ang gastos. So yun po. Para sa fattening, no? So, pwede sila mamuhunan ng mga ganong presyo para sa fattening nila mula pagkabili hanggang harvest. Sabi mo, Doc, nasa 8,000? Tama, Doc? Nawala na naman si Doc Jason. Shopee ang ating signal sa bukid. Dati sa bukid, walang papel. Ngayon daw sa bukid, walang wifi. Walang internet. Doc Jason, nawawala na po. Doc Jason, tao po. Nawala si Doc. Habang nawawala si Doc, hindi ko marinig eh. Babanggitin ko lang itong mga nanalo sa sa ating puzzle kanina, sa word puzzle.
Yung mga tatawagin pong pangalan, i-message lang po ninyo kami sa Ultra Pack official Facebook page. Inuulit ko po Facebook page ng Ultra Pack official. Ito po ang ating mga winners. Si Rodel Bobis. Si Jeneline Dino. Ito walang apelyido, si Rosemary lang. Rosemary, yun lang ang pangalan niya. Jundi Denape. Si Alex Lee Lim. Si Emmanuel. Wala rin siyang apelyido, Emmanuel lang. Si Ronald Bernardino. Para po itong bingo, no? Pag tinawag kayo at hindi nyo narinig yung pangalan nyo, hindi ko kayo nakapag-message sa amin, na-forfeit nyo po yung inyong premyo. Ito pa po, si Erica Rojalano. Tao sila ng tao eh. Ramon Salvador. Ramon Salvador. Si Jaime Paulo. Landro Yu. Yan. Si Landro Yu. Janice Hiblawan. Para po ako nagro-roll call sa klase. Mark Anthony Ampongan. Jobart Rojas. Jerly P. Serapio. Louis Kia. Alice Artificio Judy Balagtas. Haba ng apelido. Ay, ng pangalan pala, no? Kay Camille Nicolas. Hindi ko alam kung Kay Camille o Casey Amil. Yung kanyang pangalan sa Facebook. Agnes Ilano. Again po, message nyo po kami, i-PM nyo po kami sa Ultra Pack official Facebook page. At kami po ay magpapadala sa inyo ng Ultra Pack kit. Yan, nandiyan na ba nakabalik na ba si Doc Jason? Doc Jason, ilan ba tayong tanong pa lang? Isang tanong pa lang, Doc Jason, na wala ka na. Doc Jason. Hello? Habang wala si Doc Jason, balik tayo kay Doc Eric. Doc Eric, baka masagot nyo po. Doc Eric, nandyan pa ba? Doc Eric? Nawala po sila lahat. Yes po. Doc Eric. Po. Yan, nawala si Doc Jason eh. Tulong naman. Nandun sa yun, nasa bundok yun. Namumundok pa yun. Namumundok pa. Oo nga, sa bukid walang wifi. Opo. Doc, ito, may pangalawang katanungan kasi. Paano daw mapadali ang pag-reheat ng inahin matapos mawalay ang kanyang biik? Kailan, Kailan mag-reheat uli? Kailan daw mapapadali? Kumbaga, kailan nyo mapapabilis yung reheat? Kasi ang target natin dyan, yung normal kasi dapat nasa 5 to 10 days galing magwalay, dapat ay maglandi na yung maglandi na yung inahin. Maglandi, mag-hit. Okay, importante 'yon kasi kapag matagal siya maglandi, yung problema 'yon kasi may marami yung days na napapakain ka, hindi naman siya buntis, no? So dapat maglandi siya by nature 5 to 10 days. 'Yun talaga yung wala nang mas maaga pa doon, hindi naman normal din 'yun. Masyadong malandi naman din 'yun kapag 3 days pa lang walay na. So paano ba 'yon? Ang tanong, paano ba 'yon na ma-eksakto doon sa 7 to 10 days galing walay? So dapat i-follow natin yung feeding guide. 'Yun yung importante sa Ultra Pack gestating at lactating para maayos yung katawan ng inahin, hindi siya babagsak. Sabi nyo yun, hindi siya papayat, hindi siya malulumpo, maayos siya. So maglalandi siya ng maayos din. Maglalandi siya ng maayos. Kung malusog siya, maglalandi siya ng maaga at maglalandi din siya ng maayos. kasi yung maayos kasi ibig sabihin
may mga inahin kasi kapag masyadong payat, 1 day lang siya maglandi. Dapat 3 days eh. Oo, 1 kasi ang day sinasabi lang. mo, Doc, pag magpapakain ka lang, tapos di naman naglalandi yung inahin mo, sayang lang din. Hindi naman pala Oo. magbubuntis. Oo. Nagpapataba ka lang talaga ng inahin. Oo, bawal din yun kasi hindi naman tayo, iba yun, sa patining at inahin, iba yun. So dapat i-follow yung feeding guide at saka yung water requirement dapat nandun sa inahin at comfortable yung inahin para maglandi siya ng maayos at saka on time at saka kapag nagpakasta ka na, mabubuntis talaga. Walang rehit pagkatapos. Oo, yun. Salamat, Doc. At yun lang po ang meron tayong oras kasi, Doc. No? Salamat po uli. At kung meron pa po kayong mga katanungan, yung ating mga viewers dyan, pwede po kayo mag-send ng message sa Facebook po natin. Again, ito po ay Ultrapac Official. Ito po ang ating Facebook page. Padala lang po kayo ng inyong mga katanungan at yung ating po mga technician, ating pong mga doktor na representative po ng Ultrapac magre-reply sa inyo. Isa na po dyan sila Doc Eric at saka si Doc Jason na muli po, no? Muli, maraming salamat Doc Jason at Doc Eric sa inyong presentation at mga partners, sana may napulot kayong kaalaman mula sa ating mga technical veterinarians mula sa Ultrapac. Ika nga nila, hindi mapapatunayan ang dekalidad ng Ultrapac High Density Hog Feeds kung hindi ito masusubukan. Kaya subukan nyo na mga ka-partners. Kung kayo ay may katanungan tungkol sa Ultrapac, bukas ang aming FB page, ang @Ultrapac Official. Technical services at ang mga resident veterinarians para kayo ay gabayan tungkol sa pag-aalaga ng mga baboy at sa industriya ng backyard hog racing. Tandaan, ang Ultrapac ay inyong kaagapay sa pag-asenso. Muli, ako si Professor Francis Kelantang. Maraming salamat po and pakiusap po. Keep safe.